Konti lang daw yung ano niya. Konti lang yung pork na nalagay. Marami daw yung bihon. Kaya dagdagan natin. Nahihiya naman tayo kay sir. Kasi mama, gutom na ako. And here's your food. So, kain muna tayo guys. Ito yung bili ko sa kanya kay Hagrid. Itong board. Kasi naalala ko dati way back, elementary pa ata ako noon. Meron ng mga ganito, diba? Sino nakakaalala sa inyo na mayroong ganito? Yan na si Hagrid. Yung kanyang surprise. Iya. What? So, ito na yung naluto ko na sutanghon guys, parang bihon. Kasi ito yung green, iba yung ano niya. And walang gulay kasi walang gulay sa ref, kaya yan lang yung yan lang yung nilagay ko. Then nag-init na rin ako. And also, bread lang kami ngayon. Kasi si Papa kagabi, pinabili ko ng bigas. Hindi naman bumili ng bigas. Ako pang may sala. What? Kinsa ang may sala? Ako pang may sala. Wow. Mamaya na lang bibili kami ng bigas. Kasi mag-grocery ako ngayon. What? Uy. Pangagda food, uy. Kain guys. Gutom na ako. Wow. Sabi di ma? What? Nagreklamo siya guys kasi konti lang daw yung ano niya. Konti lang yung pork na nalagay. Marami daw yung bihon. Kaya dagdagan natin. Nahihiya naman tayo kay sir. Sir. And yan yung ating cafe. Cafe Barako. So, gusto ko na namin tong kape guys. Yung ano. Ayan. So? Kain tayo guys. Tayo'y kakain. Guwang. Say good morning. Morning. Wash your face ka. Wash ka. Faster. Wash na yun. Faster na. Wash ba? Ito. Pag naglablab si mama sa imo. Ano na po si mong face? Oh, ito sa face towel. Nasulod. Good afternoon. Afternoon na ba? Alas 12 na. Mag-alauna na pala. Nakarating ko lang. Galing restock. Palit name mo, ma. Oh, wait lang. Mag-ina si mama. Gutom na ako. Here's your food. Here's your food. Food. So, kain muna tayo guys. Kakarating ko lang talaga as in. Tapos ka, mana ka pa? Tayo ko ba ba?
Kita ko sa inyo mamaya, may binili ako kay Hagrid na mga activity chuchu. Ayan guys, si Hagrid nakatulog na. And ayun, work na agad. Kailangan kong i-update itong mga bagong stocks na dumating. Ay nako. Medyo natagalan akong bili ng mga bagong stocks kasi nga medyo yun, hinihintay ko pa yung pera from yung hindi pa na-deliver. So ayun. Anyway, bumili ako nitong ito yung bili ko sa kanya kay Hagrid, itong board. Kasi naalala ko dati, way back, elementary pa ata ako noon. Meron ng mga ganito, diba? Sino nakakaalala sa inyo na mayroong ganito? Siya na sa buko Pero dati, wala pa tong mga ganito. Parang wala pa tong mga sulat-sulat. Parang wala pa yan. Ngayon, mayroon na. Actually, matagal naman na mayroon na yung pero nung kapanahunan natin, parang wala pa ito eh. Wala pang mga meron na ba? I think meron na, pero hindi siguro ganito kaganda yung ngayon ko na napansin, si Jollibee pala. Si Jollibee pala yung picture. Si Jollibee nga. Si Jollibee pala to. Pero 45 pesos lang to. Kasi si Hagrid, mahilig siyang magsulat talaga ngayon. Mahilig siya magsulat-sulat. So, eto kasi binigay to na sa akin ni mama ko sa kanya. So, ito yun yung itsura niya. Actually, back to eto para sulatan sa gamit ng chalk. Parang yun sa akin, black na Tapos ito naman para sa ganto. So, eto, binilay ko siya ng ganto malaki para makapagsulat siya ng mga gusto niyang isulat dyan. And malaki na lang yung binili ko kasi mas okay yung mas malaki. And kailangan ko mga activity charba sa kanya kasi kailangan niya talaga yun. Mahilig talaga siyang sulat-sulat, ganyan. Konti na naman yung nabili ko. Sinabay ko lang sa pagre-restock kanina. Kasi nga, ayun, buti naka-restock na ako. Yun lang ata yung nabili ko. Konti lang actually. Na-excited lang ako dun sa board. Eto, bumili ako ng chalk niya. Ayan, yung colored na chalk yung kinuha ko. Ano lang to, 18 pesos. Oo, colored. Kasi parang boring naman yung kung plain. At saka crayons, yung Crayola na brand. 45 pesos. Ayan siya. Kasi yung crayons, hindi ko alam, kinakain ba niya? Dahil nauubos. And ito, watercolors. Ayan, 29 pesos lang to. So, ito yung akin to eh. Double-sided tape. And muli din ako ng kanyang coloring books, coloring pads. Ito, yung Captain America na mayroong mga ayan, para kung gusto niya magkulay. Kasi naubos na yung mga coloring books niya. Ayan. Naubos na kasi niya. Ang bilis maubos kasi talagang inuubos ko. Kulayan talaga. Ano lang to, 9.75 lang. Mura lang siya. Pero manipis lang siya. And eto, coloring books, 18 pesos. Ano lang to? Ben 10 kasi favorite niya tong Ben 10 eh. Ito yung sketchbook. Kasi mahilig siya ding mag-drawing sa... Naubos yung sketchbook niya. Ay, yung drawing book yung dili ko nung last. Pareho pa sila. Sketchbook, drawing book. Drawing book. Ay, pareho lang naman din siguro sila. Ano lang yun, naubos na. Kasi drawing siya ng drawing doon. Ang parati niyang dinodrawing. Family talaga, guys. Kaya talagang natutuwa ako kay Hagrid. Kasi talagang talaga siya sa talagang kung family talaga yung kanyang ang tawag dito. Para din drawing book pa rin naman siya. Drawing book pa rin, sketchbook.
So, malaki na yung binili ko para marami siyang drawing dyan. O, diba? 45 lang to. 45 pesos. Ayan. So, yun. Pinatulog ko muna. Sabi ko, hindi ko ibibigay sa kanya yung aking surprise pag hindi siya natulog. Kasi actually ngayon, hindi na siya natutulog sa mga lunchtime. Hindi na siya natutulog. Kaya na, tumagamuti nakatulog na. Para habang tulog siya is mag-update muna ako ng stocks. Stocks to, dito stocks yung cosmetics, stocks to sa yung mga toys. Kasi wala na talaga, sold out na halos, sold out na talaga lahat. So, ayun, habang tulog pa siya. Si Papa kasi umalis na. And nakapag-edit naman na ako. So, isa pa nga lang yung na-edit ko. Pero itatry kong dalawahin para masabay ko silang pag-upload mamaya. So, ayun, update ko kayo mamaya guys. Dami ko nang sinabi. Yun, mag-ano muna ako. Ang tawag dito. Ganyan yung mga stocks ko doon. Meron pa doon sa kabila. I-charge ko muna to kasi para mamaya makapag-edit ako. So, update mamaya. Yan na si Hagrid. Yung kanyang surprise. Iya. What? What? Thank you, Mami. Ang uwi ko, Mami. Now, here, Hindi kasi niya alam kung ano to, guys. Kasi dati, wala, hindi naman uso yung whiteboard, diba? Ganito yung uso dati.